Hey, what's up guys? It's me, Joe. Welcome to my channel. At kung nakasubscribe ka sa aking channel, I welcome back. So, as you can see on my face chart. So, kakagising ko lang at kakahilamos ko lang din. By the way, andito po ako ngayon sa na ako karon sa Talisay City. Unexpected rin ang akong pag-anhi diri kay paghahapon, nagkuan pa ko sa among kandi, nagtugway ko dito sa Laguna. Kanya ako nag-agaw ni Chatman nga, panhiyon ko dito kay kanang lagi. Wato siya daing ko ang planeta. So, go na lang kumanhi ko dito kay, may na lang ganang makabanding may kanang last na, dito sa Kuan Cebu. So, maotong, basta na ma-expect nga mo, go dayon ko, pag ino nila nga, Kuan, sendan ko Gcash. So ayun, nakabot na ko dire. Usa na lang siya kaadlaw, pero dili sa Earth ha, kana usa na siya kaadlaw dire sa sa Cebu. So mao to, ako na lang siyang gikuyogan kay may na siyang kuan dire sayang kanang paglakaw na dire pagbiya sa Cebu, nakabanding pa niya last time. So ang atong tan-aw ani ini kauniya tan-aw na to kung dili ko ni siya mahila ato yung videohan. So ni-chat na akong igago na sa Pikas kwarto. Ako din yung arrange sa mga gamit kay makahilak daw ko na siya. So wat-watan ta kadiyot kay padong na to dire. Good morning! Hi! Muli mo po ano Ako yung pa-arrange kay maghilak daw siya magkuan. Okay. Muli siya pinakasakit. Hi! Ikaw to nalayas na. Palihog ko. Sino ko sakto na ka? So yung mga gamit, hindi ka rin malitan mga alahas. Ay, picture. Wala sa natin kayo. Tadam! For sale.
Siksi kaayo sa tubig. boleh. No, wala man din ako sa pipan sa kanya. Ano, Kanina tumayo ano. Init kayo sa pikas. Asa? Dito, karot pa. Pagdaran na tubig. Palit og pangmahaw. Magpasa ko lang sa share it eh. Bye, man. So, malakaw sa akong guys kay isugo ko ba ito. Tumahaw na mo. Wait, turn around. Mana na sila nagkapiyo sila guys. Kasi po dyan nag-drag guys. Balik sa ako nalimtan. Ako nalimtan sinsiyo kay sakay ko. Ha? E-bike. Balik ko na ako nalimtan sinsiyo. O balik ko na ako nalimtan sinsiyo. Gawas. So ayun, wow. Nagbalik ko kay nako gikuha sinsiyo niya. Nagpadapo na yung tubig. Nag-visit ko ganun sa guard kay interview ta. Ipakita to ng ngaw sa muhad nga guard dito sa joke. Sa may 7-Eleven dapat ha? Ato ba sa may 7-Eleven? Ha? Unahan ra. Brad. Dapat karinderya diri yan. Ha? Karinderya nas pasanahan na. Adib din. Ana nang kamay. Adib sa'yo mo na ba yabre? Struggle is real. Dahil ko gipalit ako raw sa kuyukan. Sa naman eh. Okay. Ayo. I'm home. Oo, ganda na kapag da. Struggle is real kayo niya. Kape! Gusto ko sa kape yung matapang, kaya kang ipaglaban, Char. Kape! Ay, kasi alam ko. Siksihan sa din mo lang po. Asa mo? Mga natural nila. Tinabay. Kaya kibutangan mo niyo pupuchero, ya wala niyo gasing. Nabaho. Pwede rin. Lagi na, oh. Labay na basurahan na dire. Dire mo, dire. One more bro.
bleeding. Sibuk kung mag-tambal doon. Wala yung kumukha na mga hon. So, hi guys! At tataan to akong kung ano gagawin ito kay siya sa sala arrange sa iyang papilis sa iyang mga sa iyang password dito. Hello! Sure na dyan na. Yes. Bahalag sakit. Sakit sa dughan. Siguro tanan OFW mo. Gusto na yung laban. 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 Kaya natin mga anak kaunon. Nga, ang skincare guys. Kaya ka diri. Ow, that's. So, bye for now. See you at the airport. Asa ka, ma'am? Anto na ko, bye. Ang So, bye guys. Mauli na may. Lagyan ko sa kontapatos yan. Sinita, hindi namin karoon sa car. Paano namin?
So we are here at the Stem City Mall. Tinala eh. So, at dahil mansal nila bukas, so may pakain si Madam. Ayan. Ito naman kauna dire kay gusto na niya magka-outlet siya. Magpabusog sila ang kay 11 or 9 to 11 hours yung biyahe dito sa kuan. Airplane siya. So, ayan. Happy eating guys. And happy mansari nining duha. Love you more. O pag makabot sa airport na naghilak ng usa. Walay tinap. Best na place. Buga? Tinala eh. Walay pinaka-best na sa tibo kalibutan kung di ka upanin. Wala na. Two, one. Last 4, 3, 2, 1.
Group lang. Huwag ka ba? Tinalik. Bye-bye. Di ada eh. Sabihin mo sila. Ay, excuse. Bye-bye. Love you. Ada na lang siya dito. Bye. Nanay Barrier. Bye-bye. Love you.